naapektado rin ho yung mga kapatid ko, sa ina at yung ate ko. Apektado ho eh. Unang-una ho, mga kapatid, huwag niyo pong idikit yung pangalan ko kay Senator, Amy, kay Bongbong, kay dating Senador Bongbong Marcos, at kay First Lady. Huwag niyo pong idikit. Unang-una, wala po silang kinalaman sa aking ginagawa. But for God's sake, meron lang ho akong gustong sagutin. Ito pong matanda na ito. Ang kanyang ginagawang pagtulong sa kapwa-tao. Marami ang naniwala. Natotoo ang kanyang pagiging philanthropist. Milyong-milyong piso daw ang pinamimigay niya bilang tulong. Tatang, 5 video niyo ho na ginawa ang narinig ko na. Iba't iba na. Uulitin ko, hindi ho milyon lang ang nagagastos ko. Milyon-milyon ho talaga. Sobrang laki. Ngayon kung hindi mo pa rin ho nakikita, magpasalamin ka muna. Ha? Ang hindi lang ho maganda, may sinabi ho ito na ang anak daw ho ng Pacifico Edralyn Marcos, sumalangit daw po ang kaluluwa ni Ma'am Lloyds. Pasensya na po kayo. Ate Pinky, Perlita, ayaw ko talaga magsalita ng ganito. But I have to put this on end kasi nasasaktan na ako eh. Kumbaga, ang layunin ko lang naman ay makatulong sa ating mamamayan. Hindi naman ako namumulitika, tahimik naman yung buhay ko. Pati ho yung aking inay na hauungkat pa. Ayoko na akong palabasin ang aking ina. Pero kung kinakailangan siya'y lumabas, lalabas ho siya. Ako ho'y napapagod na. Ibinuhos ko na ho yung buhay ko para sa pagtulong sa ating mamamayan. Okay. Sinasabi ho ng matandang ito, ako daw ho yung hustler. Oo, hustler ako. Sa pagtulong sa kapwa ko. May isa hong coach na sinasabi na ang ginagamit ko daw ho ay pera ni Bernard Chong. Coach, kung sino ka man, ayaw na kitang pangalan. Ano ba pangalan mo? Si Bernard Chong ang may utang sa akin. Kahit pumunta ka sa kanya, ha, at magtanong ka. At kapag sinabi niyang ako walang asya, walang utang sa akin, pag-uuntugin ko kayong dalawa. Okay? Ilalabas ko sa iyo yung mga dokumento na si Bernard Chong pa ang may utang sa akin. So, manahimik ka, Coach Jared. Okay? Tapusin na natin to, for God's sake. Itong akusasyon ng matandang to, ang dami kong narinig na ang sasakit na salita na pinagbibitawan ng matandang to, na ako raw ay isang hustler. Hustler ho ako sa pagtulong sa kapwa-tao. Dahil magmula ho nung nagkaisip ako, nang 22 anyos ho ako, wala na ho kong ginawa kundi mag-humanitarian sa sarili kong kakayahan. Ako lamang ho inibigyan ng Panginoon na sapat na kaisipan, masipag na katawan, kaya ho ako'y umunlad ng ganito. Siyempre, kasama na rin ho yung mga ibinigay sa akin. Ngayon, kung sinasabi nyo na tatlo lang ang anak ni Pacifico, Edralyn Marcos, o sasabihin ko sa iyo, 6. Pwede ko pa hong pangalanan lahat ng 6. So kung hindi mo alam, take yung source mo. Yung source mo yung pay. Natatawa ko kasi inyo, tatang. Patikin nga ulit ng mukha ni tatang. Pandemic. Nag-umpisa siya ng YouTube channel noong March 20. Ayan na, ayan ho yung mukha ni tatang. Ang pangalan niya, ano? Manuel Mejorada. Manuel Mejorada. Sabi niya ho sa mga video niya, unang tingin pa lang daw niya sa akin, hustler na. Opo, hustler ako sa pagtulong. Meron pong isang kwento, may isang coach daw ho na bira ng bira sa akin at sinasabi na ini-scam ko daw ho si Bernard Chong. Paano ko ilabas ko sa yung mga dokumento na si Bernard Chong pa may utang sa akin? Maniniwala ka? Tawagin mo si Bernard, puntahan mo siya, nasa Excelsior Tower siya, tanungin mo ng personal. Pero hindi mo na matatanong kasi binlock ka na niya sa Facebook. Sinakyan ka lang niya nun. Binlock ka niya na. O, hindi mo na siya matatanong. Ha? Okay? O, kalimutan. Tanungin nyo. Yung sinasabing ako daw ay nang iiskam at si Bernard Chong daw ay aking financier. Brad, si Bernard daw may utang sa akin. Yes.
I have all the evidence here. At lahat ng tauhang ko rito, alam nila kung sino yung may utang. Hindi ko ugaling mangutang at hindi ko ugaling mang-scam ng tao. Dahil marunong ho ako maghanap buhay at ako ho'y nagmana, ako ho'y binigyan ng kabuhayan ng aking mga ninong, mga ninang, mga tsuhin, mga kamag-anak ko sa maraming angkan. Ngayon, oh, yung sinasabi nyo na may source kayo na ang anak ni Pacifico ay tatlo lang, si Mariano, Pinky, Perlita, mali ho kayo. Lima pa ho ang buhay na anak ni Pacifico Edralyn Marcos. Pero yung anak po niya sa first family niya, na sila Tita Lloyds, dalawa na lamang po dahil sumakabilang buhay na po si Mariano Marcos II. Si Ate Pinky na lamang po at saka si Ate Perlita ang natitira. Sorry po, hindi ko po ito gustong gawin. Ate Pinky, Ate Perlita, Ma'am, pasensya na po. Pero ako lamang po, kaya ako po ginawa itong reaction video na ito dahil labis na ho akong nasasaktan. Marami na ho silang idinadamay. Kung may problema ho kayo sa pagkatao ho, yung nanay ko ho ang tanongin nyo. Pero ang natatandaan ko lang ho sa buhay ko, hindi ako nanghingi ng kahit anong pabor sa pamilya Marcos. Bagkus, wala ho ko sasabihin. Basta bagkus lang. Pasensya na po. Hindi ko po, I don't mean to say this, but Pinky, sorry. Pasensya ka na. Nasasaktan na lang talaga ako eh. Masakit na ho masyado. Pero yun lang ho. Anong pangalan ng matanda na yan? Manuel Mejorada. Ito advice ko sa inyo, tatang. Since puro kabastusan yung lumalabas sa bunganga nyo at puro fake news yung pinagsasabi nyo, pangalanan nyo nga kung sino yung nagsabi sa inyo, kanyang source nyo na malapit sa pamilya Marcos. Sige na. Pangalanan nyo. Para makilala ko naman. Para masabi ko kung totoo. Ha? Kayo naman yung mga ibang basher, dikit kayo ng dikit na mag pinipilit nyo ko idikit kay Senator, pinipilit nyo kay Bongbong, kay First Lady. Bakit nyo gagawin yun? Unang-una, wala naman ho akong ano para sa kanila. Di ba? Kaya huwag nyo na hong idikit. Okay? Yung pangalan ko sa kanila. Kung ako'y Marcos, yun ay gusto ng aking ina. Ha? Ngayon, kung nababalitaan nyo na may nagsasabi dyan na ako daw ay anak ng Pasipiko, etc., etc., ay dapat ho, doon kayo magtanong kay sa anak ng Pasipiko. Huwag nyo hong kalampagin, huwag nyo nang guluhin yung first family na nananahimik. Nananahimik ko si Senator Marcos, nananahimik si Senator Aime, nananahimik ang unang ginang, ginugulo nyo. O doon ho kayo mag-complain. Doon sa anak ng Pasipiko, dahil napapabalita nga ho na ako daw ay anak ng Pasipiko. Balita lang ho yun. Ngayon, masasabi ko kung sino ho ako, nanay ko ho ang gumawa niyan. Hindi ko ho yung kagustuhan. Kaya lang itong matandang ito, hindi ko alam kung gano'ng kabalasubas itong matandang to. Eto? Ay, hindi ko alam eh. Ang dal-dal ho nito, ang source daw niya ay malalapit sa mga Marcos. Pangalanan niyo ho kung sino yung source niyo. I'm sorry to tell this, pero alam nyo, napupuno na rin ako eh. Na tingnan nyo, inaabot ko ng umaga para lang mapaglingkuran ko yung mamayang Pilipino. Alam nyo, kung anong oras na. Ayan o, alas 4 na. Bakit ho ako'y gising pa? Eto o, yung madaling araw na darating para ma-pick up po itong 200 PPE na ito. Ayan. At yung mga gatas na nandirito ngayon. Kaya advice ko sa iyo, tatang, anong pangalan? Manuel Mejorada, yung nalalabing buhay mo, dapat inuukol mo na lang sa paggawa ng kabutihan. Dapat yan inuukol mo na lang sa paggawa ng mabuti. Ang tanda-tanda mo na ho, chismoso ka pa, ay hindi ka ho mapupunta sa langit yan. Ha? Ngayon, kung ikaw ay may awa ho sa kaluluwa mo, ay dapat yung edad mo, gumawa ka na ho ng mabuti. Tama ho? Fake news ho yung pinagsasabi nyo. Ha? Hindi ho tatlo ang anak ng Pasipiko. Anim ho. Lima pa ho yung buhay. Ha? Ngayon, kapag ka pinihilit talaga nyo ako, eh palalabasin ko ho yung tatlo pa. Palalabasin ko ho yung tatlo, maliban ho kay Ate Pinky at kay Ate Perlita. I'm sorry. I didn't mean to drag your name. I'm sorry. But this man dragged it first.
this man, in the name of Manuel Mejorada, drag your name. So ako ay rebuttal ko lang ako ito. Actually, napakarami niya. Ayun. Once again, Ate Pinky, Ate Perlita. Alam ko na sa ibang bansa si Ate Perlita. Ate Pinky, sorry. I didn't really mean to drag your name, but this man in the name of Manuel Mejorada, drag it first. So gagawin ko lang ito. Ito na yung first and last na magsasalita ako. I don't want to speak about Senator Marcos. He is a good leader. Yun lang masasabi ko. Senator Amy, ayoko magsalita. Ang alam ko lang, you're a good leader too. Yes. You are my inspiration too. First Lady, my respect to you is there. Sorry po, Ate Pinky. Hindi ko po ito gusto mangyari. Pero nasasaktan na ho ako sa pinagsasabi ng matandang to eh. Itong si Manuel Mejorada. Ito, pakita pa nga natin yung mukha nito isang beses pa. Ito. Yan. Nako. Tata. Bago pa kita kasuhan ng Santa Makmak ni Kasong Libelo, itahi mo na yung bunganga mo. Ang advice ko na lang sa'yo, Tang, yung nalalabing buhay mo, ituon mo na lang sa paggawa ng mabuti sa tao. Ituon mo na lang yung nalalabing buhay mo na gumawa ka ng mabuti, matuto kang tumulong, kung ano yung lakas mo, ibigay mo sa mga mahihirap. Ito, tandaan nyo, sinabi ng Biblia, what you do, kung ano ang ginawa mo sa pinakamababang uri ng aking brethren, ay ginagawa mo sa akin. Ako po, wala naman ho akong ibang hangarin, kundi ang makatulong. Binuhos ko na nga ho lahat. Lahat-lahat, all out na ako. 600 tonelada na ho yung aking napapamigay. Siguro ang gatas ko na ipamigay ay libu-libong sa... Hindi ko na ho mabilang. If I will put it in millions, sobrang daming millions po ng nagastos ko na. Sobra na ho. Baka kalahati na ho ng isang ira ng isang buong munisipyo yung aking nagastos. Tapos ganyan po. Kaya nasasaktan na rin ho ako eh. Kaya just to put this to an end, Manuel Mejorada, alam nyo, hindi naman maganda kapag sinabi kong titirising ko kayo. Hindi rin naman ho maganda pag pinatulang ko kayo. Ha? Tinatrial nyo ako by publicity eh. Ha? Bakit di nyo dalhin sa korte yan? Ha? Grabe. So tatapusin ko na ho ito, ha? Ang akin na lang ako masasabi, itong matandang yan ay puro kasinungalingan at fake news ang pinagsasabi. Mm-hmm. Yung kanya, isa lamang ho ang source nila eh, paulit-ulit eh, paikot-ikot. Oh. Yun ho, kasi ng aking mga litrato noon, alam nyo ho yung inedit-edit lang ho yan. Basta ito ho yan, ako ho, alam ng buong Pilipinas na ibinuhos ko yung sarili ko, lahat ng meron ako para sa mga Pilipino ngayong may epidemya. Yun po yun. So, sir, ipinapanalangin kita na bigyan ka ng Diyos ng tamang kaisipan. Ipinapanalangin ko ang iyong kaluluwa na sana magkaroon ka ng upuan sa langit. Yun na lamang ho. Pasensya na ho kayo, reaction video ko lang ito. Ipinapanalangin ko na magkaroon kayo ng upuan sa langit. Maraming salamat po sa inyo. Ipagpatuloy nyo po yung ginagawa nyo. Pagpatuloy nyo. At sana magkaroon kayo ng upuan sa langit. Pero little advice to you, Tatang. Gumawa na ho kayo ng mabuti. Kakapraso na ho yung natitirang buhay sa inyo. Huwag nyo na hong sayangin sa walang katuturan. Baka sa impyerno ho kayo pumunta. Sa mga supporters ko, maraming salamat sa inyo. Hindi po ako titigil sa pagtulong. Maraming salamat.